Isang paalaala, ang susunod na kabanata ay naglalaman ng mga salita at pahayag na maari magdulot ng takot, pangamba at pagkabahala sa mga nakikinig, lalo na sa mas nakababatang gulang. Huwag magpatuloy kung kinakailangan. Ito ang mga kwentong bumuo ng ating nakaraan. Mga kwentong unang narinig sa mga liblib na lugar o sa mga pinakatagong bulong-bulungan. Dito ay pag-uusapan natin ng mga kwentong kababalaghan at misteryo na humalo sa kultura, kasaysayan at kamalayan nating mga Pilipino. Ang ating campsite ay isang safe space at bukas para sa lahat ng mga gustong makinig o kahit gusto mo lamang tumahimik at magpahinga. Ako si Earl, ang inyong pong campmaster at ito ang Philippine Camper Stories. Kumusta kayong lahat? Sana ay napapakinggan ninyo ang episode na ito sa maayos na kalagayan. Kung ito man ang unang beses mong makinig sa ating podcast o isa ka sa mga regular campers na nakikinig kada episode pero hindi po nakafollow, ay hinihiling ko na sana ay ifollow mo na ang Philippine Camper Stories podcast sa Spotify at kung magustuhan mo ang episode na ito, pati na rin ang buong show, ay bigyan mo na sana ng 5-star rating. Importante ito para sa mga shows na gaya ng Philippine Camper Stories para mas lumawak pa ang audience reach natin at mas marami pang makapakinig sa ating programa. Mas maraming makakapakinig sa atin ay mas maraming support ang makukuha natin para mas magtagal pa ang ating podcast. Ang St. Society Radio ay ang listener story segment ng Philippine Camper Stories kung saan pinapakinggan natin ang mga totoong kwento ng kababalaghan at pagtataka mula mismo sa ating mga tagapakinig. In a few weeks, we will be celebrating the month-long anniversary celebration in Philippine campfire stories. Every weekday of October, I am going to release an episode for all of us to enjoy, leading to the Halloween episode of the show, which will be very special kasi may gagawin tayo na hindi pa natin nagagawa. Kung ano manyon you will find out soon. Sa ngayon, we will listen to the Campmasters version of the story of Throma na unang lumabas noong October of 2021 Narrated by RJ of 35 and Up Podcast. Pakinggan natin ang kanyang kwento. Hello. This happened to my mom when she was 5 years old and the year was 1975. My mom lived in a town called Cajonc in Romblon. May malalaking white rock boulder daw na parte ng isang bundok sa probinsya namin ang pinasabog ng mga miners. Gagamitin daw yung mga bato sa project sa isang pier, sabi ng city municipality namin. After that got blasted, things turned for the weird in our quiet little town. Yung kapit nila mama used to be the guide sa white rock formation. Pagkatapos ng blasting, ay gabi-gabi daw binabato yung bahay nila ng maliliit na white rocks. Aside from that, some of their food went missing. Yung mga pagkain na walang asin like kanin, Nawawala na lang daw bigla. This went on a few times. One time, pinalibutan ni na mama yung mga kids doon sa kapit bahay to protect the kids. Sabi kasi nila, kapag inosente ka at wala kang kasalanan, hindi ka naman daw sasaktan ng kung ano man yung mga nanggagambala sa kanila. Ginawang human shield si na mama and her siblings. After a few minutes, they heard one of the kids sa loob ng circle formation nila mama na umaaray na daw. When they removed the denim jacket of that kid, nakita nila ang mga maliliit na white rocks na nakakumpol sa likod ng bata. Isa-isa naman nila itong tinanggal. Sabi pa ng iba, kapag gabi na, may matangkad na lalaki na makikitang nakatayo sa tambakan ng mga blasted rocks. Kumukuha daw ng bato ang matangkad na lalaki at inilalagay sa bulsa nito pero nagtataka sila kasi dapat mapupuno na ang bulsa ng lalaki after a few pickings sa tagal niyang nakatayo doon. But no, hindi daw napupuno ang bulsa. Nakainuman daw ng lolo ko yung isa sa mga involved sa blasting operation na yun. At that time, binabato daw yung mga tagaya nila. Parang pinipigilan silang magsaya. Yung panganay na kapatid ni na mama, kumuha din daw ng bato Siguro natuwa siya kasi makinang yung white rock. Inuwi niya daw yun sa bahay. Kinagabihan, ayun. Sabi ni mama, pinaulanan daw sila ng bato buong magdamag. Kung saan saan daw nang gagaling. Parang out of thin air. The next day, agad-agad daw na pinasooli ng lolo at lola ko yung bato na kinuha ng kapatid ni mama. After that, hindi na kami binato. Sabi rin ni Mama, pati daw City Hall at simbahan hindi nakaligtas. Papers mysteriously fly off. I think even the furnitures daw gumagalaw. Some said sa simbahan kasi nagtakbuhan yung iba in hopes na hindi sila gagalawin doon. They were wrong. Sabi sa mga balita sa amin, according to an albularyo, dahil sa pinasabog na rock formation, nasira ang kaharian ng mga engkanto doon sa lugar namin at kasama sa mga nasaktan sa pagsabog ay ang prinsipe nila. Ang gusto daw ng engkanto is an eye for an eye. Buhay, kapalit ng buhay. Ang alam ni Mama ay may namatay talaga by that time in their revenge. She thought it was the engineer of that operation. Parang it was among the engineer, the driver, and the vice mayor of that time. It was said that someone captured a photo of that rock formation before and after the blasting. So before blasting daw, nakapatong daw sa bato yung part ng castle ng mga engkanto. After blasting, sira na daw yung castle. Kasama din sa picture ay isang babae na may kalong na lalaki. Natakpan ang mukha ng girl kasi sa flash ng camera. At around that time din daw, may mga tao na matatangkal at mapuputi na naglalakad sa baybayin. Naka-white sila na damit umiiyak daw sila. Nung tinanong daw ng isa sa mga tao, sumagot yung mga umiiyak ng wala na kaming bahay. Yung kastilyo namin ay sinira at namatay ang prinsipe namin. Until now, those blasted rocks stand still in an area where it's now being barricaded by a wall, so no one will dare touch it. I last saw that back in 2006 when I was in fourth year high school. Maraming stories sa Cebuyan Island pero for sure we have kingdoms of encantos there. Sabi pa ni mama noon, punong-puno ang barko pag alis ng Manila. Pero pagdating daw sa Cajocan, three jeepneys na lang daw ang puno. Imagine where all the passengers go. Sabi ni mama, pumupunta daw ng Manila mga encanto para mag-aral. Meron din silang gold na barko. High school si mama noon, may barko na hinihila daw ng isa pang barko kasi masama ang panahon. Kinabukasan, they found themselves in the river of Cantingas. Pero mababa naman ang tubig, so it's impossible for them to be drifted there. Sabi ng albularyo, gusto daw ng engkanto na palitan ng pangalan ng barko. Gawin daw MV Sibuyan at makakaalis sila. So they changed the name of the ship at nakaalis naman daw. I don't know how they did, but they did somehow. We also have the story of Lamaw. It's a lake daw sa bundok na comparable sa Garden of Eden sa ganda. As per kwento-kwento ng mga tagbundok sa amin. In Lamaw, one may find golden fish and black orchids. Pero bawal daw tigan or ituro or galawin ang mga ito. Kapag dadaan ka daw dun, you have to act or pretend like how you would normally cross or pass by a place. Otherwise, they will sense your presence. And who knows what will happen next. I saw an encanto before, pero hindi ganong kalinaw. para I na matangkat sila at usually naka-white clothes. Yan po ang alam ko na kwento ng encanto sa amin. Maraming salamat po sa pagbasa, Roma. Ang kwento ni Roma ay isang patunay na ang mundo ng kababalaghan ay hindi madaling pabulaanan, lalo na kung marami ang patuloy na nakasasaksi sa mga hindi maipailawanag na kaganapan, gaya ng isang malaking taong namumulot ng bato o mga butil ng bato na biglang umuulan sa isang bahay. Gaya ng malimit kong sinasabi sa ating campsite, ang paggalang sa mga bagay at mga nilalang, nakikita man o hindi, ay malayo ang mararating tungo sa mas mapayapang pamumuhay. Salamat muli kay Roma para sa kanyang kwento. sa ating pagbabalik isa pang kwento ang ating maririnig that and more coming up next sa pagbabalik ng San Tomo Society Radio ng Philippine Campfire Stories. Ang susunod na kwento naman ay galing kay Ira, na unang ni ni Zai ng 35 and All Podcast. Si Ira ay isang matagal ko ng kaibigan at naikwento niya sa akin ang kwentong ito mahigit isang dekada na nakakaraan. Kaya naman inimbitahan ko sana siya magkwento noon pero hindi siya pumayag na magpa-interview. Kinuwento niya lang sa akin yung story. Pero bago matapos yung kwentuhan namin, napuputol na yung call. Nawawalan siya ng signal at natatakot na siya noon kasi baka daw may pumibigil yun ang unang memory ko na posible palang may natatakot talagang magkwento. Anyway, let's dive right in. Narito ang kwento ni Ayra. Magandang gabi sa inyong lahat. Ilang taon na din ang nakakaraan ng huli kaming tumirang mag-anak sa gawing Mindanao. Hindi ko siguro papangalanan kung saan bilang galang na lang sa mga tagroon. Doon kasi na destino ang asawa kong engineer. Natira kami sa isang bayan doon, at ang asawa ko naman ay pumupunta sa site ng kanyang trabaho. Ilang oras din ang layo, kaya tuwing weekends lang din siya umuwi sa bahay namin. Tuwing weekdays, naiiwan kami ng babae kong anak sa bahay namin. Minsan, may mga buwan na dumadalaw ang mami ko mula sa Bulacan at sinasamahan kami. Pero mas madalas na kamilang dalawa ng anak ko ang naiiwan sa bahay. Doon ko na rin pinagbuntis ang pangalawa kong anak. Maayos naman ang lugar ng tinirahan namin, malayo sa na nakagawian ko sa Bulacan pero mababait naman ng mga tao at tahimik ang paligid, simpleng buhay kumbaga. Bilang lumaki naman ako sa urban area, it took time bago ako nakapag-adjust sa mas mabagal na takbo ng oras sa bago naming lugar. Pagsapit ng alas 6 ay nakasara na ang mga bahay, parang walang gustong magpaiwan sa labas. At bilang dayo lang kami doon, pati kami ay maagag nagsasara ng bahay parang ang haba tuloy ng gabi. Hindi katulad sa ibang lugar na pinanggalingan ko na madalas ay walang oras na hindi ka makakakita ng tao sa labas. Napakarami kong narinig ng mga kwento na kababalaghan nung una. Yung bayaw ng asawa ko ay nagmamaneho ng multi-cab sa bahay namin. May isang gabi na nagmamaneho daw siya ay napadaan siya sa isang kilalang lugar daw ng mga engkanto. Sa hindi malamang pagkakataon, biglang bumigat daw ang multicab. Pero wala namang pumara para sa makay. Isang gabi naman daw, isang gabi naman galing daw sa isang party ng bayaw ng Mr. Ko at bigla siyang nakasalubong ng isang malaking itim na aso sa gitna ng daan. Yung mami ko naman, one time, nakakita daw ng white lady sa daan papunta doon. Marami pa silang mga kinukento noon pero hindi naman ako naniniwala. Sa kabilang lote ng bahay namin ay may bakanting lote na puro sagingan. Sa kabila naman ay ang aming kapitbahay. Sabi-sabi sa amin noon, may lahing aswang daw ang tsahin ng kapitbahay namin. Medyo kakaiba din yung itsura niya. Kulay gray yung balat, gulo-gulo ang buhok at malalim ang mga mata. In all sense, nakakatakot siya. Pero mas natakot ako nung isang araw ay nakasalubong ko ang kapitbahay namin na yun binati niya ang pinagbubuntis ko noong kikalimang buwan. Nakatingin siya sa tiyan ko. Hindi ko mawari kung anong ekspresyon niya pero sabi niya ay Malapit ka ng mga naka. Puro uwak ang paligid noon. Parang biglang tumahimik ang lugar. Gumiti na lang ako at umiwas sa daan niya. Sa totoo lang, medyo nanginig ako sa takot noong araw na yon. Pero kinailangan kong maging matapang dahil ayaw kong magpakita ng takot. Noong ikapitong buwan ko ng pagbubuntis sa pangalawa ko, may isang gabi na bigla kaming nakarinig ng mga pagkayod sa bubunga ng bahay namin. Alas 9 yun ang gabi nang biglang parang dahan-dahang sinisira ang bubong namin. Kami lang ng anak kong babae sa loob ng bahay. Tinawagan ko ang asawa ko noon at sinabihin kong umuwi siya ng oras ding yun kahit alam kong imposible dahil malayo at delikado ang daan dahil sa mapuno at mabangin. Kumuha ko ng itak at asin at pinagsisigawan ko ang kung ano man ang nasa bubong namin. Noong oras na yon, pinaghalo-halong takot at tapangan ang naramdaman ko pero nakahanda akong lumaban kung ano man ang haharapin ko. Ilang minuto lang lumipas ay nawala na din ang tunog sa bubungan namin. Hindi na din ako nakatulog ng gabing yun. Kinabukasan ay sinabi sa akin ng isang kapitbahay na may nakita daw silang malaking ibon sa bubunga ng bahay namin. Yung gabing yun ang isa sa mga tumulong sa akin na makapagdesisyong bumalik na sa pulakan. Bukod sa madalas ang lindol sa parteng yun, iniisip ko din ang kaligtasan ng mga anak ko. Mahirap din magtayo ng kabuhayan lalo na mas madalas na magkalayo kami ng asawa ko. Ilang buwan lang, umalis na rin kami doon pero hanggang ngayon, hindi ko pa rin nakakalimutan ang gabi ngayon. Tunay nga may mga lugar na Jaya at ang nagiging pugad ng mga nilalang na tulad ng nasa kwento ni Ira. Mabuti na lamang at ang tapang sa kanya sa oras ng panganib. Iba naman talaga ang proteksyon ng isang ina para sa kanya mga supling. Walang uurungan kahit aswang pa yan. Salamat Iris sa pagpapadala ng kwento mo para ngayong gabi. Dito na po nagtatapos ang ating kwento. Pagkatapos ng episode na ito ay pwede kang sumali sa kwentuhan by going to the Spotify Q&A portion ng episode na ito. Doon, nagsashare ang mga kasama nating campers ng kanilang mga thoughts about sa episode. Just remember to be kind whenever you share your thoughts dahil ang podcast na ito ay mananatiling safe space for everyone. Kung gusto mo naman supportahan ng show by giving me monetary tips, you can do that by joining our Patreon and Coffee. fi Yan yung mga sites kung saan naglalagay ako ng mga extra content for the podcast listeners when I can. Kung may access ka naman via PayPal or GCash... and you feel like you want to buy me coffee to <laughs> so help me create these episodes, ay pwedeng pwede mo na yung gawin by checking out our PayPal and GCash accounts sa episode show notes. At panghuli, kung may mga kwento ka naman na gusto mong ibahagi sa ating camp, ay pwede mong isend yan sa campfirestoriesph at gmail.com at babasahin natin yan sa mga susunod na San Telmo Society Radio episodes. Muli, maraming salamat po sa inyo pakikinig. Magkita na naman tayo sa susunod na kwento. Ako si Earl. At ito ang Santelmo Society Radio segment ng Philippine Campfire Stories.